Hello everyone guys, this is Ethan and you're watching Hampaslupa Academy. Today, gagawa po tayo ng Hampaslupa salted eggs. Pag-isipan ito kung ano na gumawa tayo ng pagkain na tatagal at makakapag-survive sa atin. Especially pag last weeks of the month na. So, pag meron tayong salted eggs, at least hindi tayo magugutom guys. Ano nga ba ang kakailanganin natin sa pag-prepare ng salted egg? So, syempre, una, egg, binili ko sa toy tram. Pangalawa, asin, binili ko sa Wezone. And then, syempre, ang water natin. Ang iba kasing salted egg, guys, there's na nilagyan ng asin yung container nila. Pero yung gagawin natin, ay gagawa tayo ng brine solution. Siyempre, yung lalagyanan natin, saan natin i-store yung eggs, 3 weeks to 1 month. So, let's start. So, ayan, habang nagpapakulo tayo ng water, ilalagay na natin yung eggs natin dito sa container natin. Para mamaya, pag okay na yung brine solution natin, i-pour na lang natin yung water dito. Eto na. Kumulo na yung water. So, lalagay na natin ng asin. Estimate lang po tayo. Siguro, aabot ng 1 cup ng asin yung ginamit ko dito. So, pakikuluin natin yung brine. So, bakit nga ba kailangan pampakuluan yung brine solution or yung iba kasi nilalagay namin sa container yung asin? Ay, kasi yung iba, namumuumuo yung asin. Pag dito, talagang tunaw na tunaw yung asin. So now, ready na po ang brine solution. Ayan, pwede na natin siyang gamitin para dito sa ating eggs. So, ipo-pour na lang natin yung brine solution sa egg. And then, isi-sealed natin using this para at least hindi mapapasukan ng insects or cockroach. So, let's start. I-pour natin ito. So, isi-sealed na natin. Ayan, sealed. And, para mas talaga ma-sealed na sealed talaga, gagamitan natin dito. We're done. And we're done. So, tapos na po tayo for the phase 1 or the part 1 ng ating salted egg. So, isa-store natin ito ng 3 weeks hanggang 1 month para at least pagkatapos isubuhin na natin. So, see you after 3 weeks to 1 month. Welcome back guys, this is Ethan and again you are watching Hampaslupa Academy. So after 1 month, pagpapatuloy natin yung ating salted egg making. So now, exactly or more than 1 month na nakalipas, like 33 days. So ito na po yung output natin sa salted egg. So, ito na po siya. Ayan. Ayan na po, after 33 days. So, ang gagawin natin ngayon, yung iba medyo nagkaroon ng crack kaya medyo malubog yung water. So, ang gagawin natin ngayon is i-boil natin yung egg natin. Pagkatapos ay lalagyan natin ng color. So, watch out guys! So ngayon, bubuksan na natin yung ating binurong itlog. So ito na siya after a month or 33 days, ito na po siya. So well preserved pa naman siya. So bubuksan natin. 14 pieces na egg guys. Meron po tayong tatlong may crack. So ito po yung may mga crack. See? Sa 14 pieces, meron pong yolk na may crack.
kung anong gagawin natin dito. Separate ko na lang muna yung mga itlog na may crack. Ayan. So, sa second batch natin, meron po tayong limang itlog na may crack. During the process, meron tayong 8 na eggs na merong crack. So now, papakuluan natin yung ating egg. So, i-arrange na lang natin siya, guys. After natin boil, lalagyan natin ng food coloring. So, after natin papakuluan, ito po guys, pinakuluan na po ito kanina. So ngayon, gagawa ulit tayo ng another boiling para sa paglalagay ng color. So meron ako dito dalawang color. So meron tayong green at saka red na food coloring. So binili natin sa Twitter. So now, ilalagay na naman natin ulit yung mga itlog natin dito for coloring purposes na. Ngayon siya medyo mainit. Sakto lang. So, unahin natin lagay yung red. Make sure natin na lahat ay lubog sa tubig para yung lahat ay merong color. Then, close. And now, tapos na po ang ating lamang lupa salted egg. So, ito po siya. Color green and gusto ko sana color red pero kaso medyo ibang color ang lumabas. So ayan siya. So meron tayong dalawang variety. Ayan. Ito na po ang aking lamang lupa salted egg. Ayan. Okay. Thank you so much for watching guys. I hope you enjoy it, and if you enjoy it, please hit the like button and subscribe. Thank you. Bye.